Thank you. Okay, no problem. Asos. Asus. Asos! Darling, you send me. How did you take care of Nam when you learned about the story? Yun yung term na sinabi niya sa akin na hindi ko parang makakalimutan. Hey loves! Welcome back to my YouTube channel. This is page 11 of Love Nam. So, we reached 200,000 subscribers! Yay! Grabe, April pa lang ako nag-start mag-vlog. Within 3 months, nagkaroon na tayo agad ng 200,000 subscribers. Thank you so much sa inyong lahat. Thank you sa unending support nyo sa akin. Mas pagbubutihan ko pa sa next na videos yung mga supporters ko since day 1. Sobrang thank you sa inyong lahat. Pagbubutihan ko sa mga susunod pa na videos. And kung may mga suggestions kayo na gusto nyo ipagawa sa akin, gagawin ko. As I promise, na kapag naka 200,000 subscribers na tayo, gagawa ako ng video kung paano kami nag-meet. Kung paano naging kami, paano kami nag-meet ni Lawrence, which is yung boyfriend ko. Kasi ang dami nagre-request kung ano yung story namin. So, eto na yun. Eto na yung surprise ko sa inyo. Huwag na natin patagalin pa. Let's welcome Lawrence! Ano yan? Dapat 200 ako, 940 pa lang. Okay lang yun. Nadami din yan. Oo. So, ready ka na pa sa mga questions? Ready ka na ba? Yun ang tanong. Ako, ready ako. Ito, usap lang ha, walang away-away. Ito, kwentuhan lang. Nagkakwento lang tayo sa mga tao. Hindi kita away. Okay, so ang gagawin namin ngayon ay story of us with mukbang ng inihaw, street food, isaw, ganyan. Betamax. Tanan. Kumakain ka ba ng ganito? Hindi. Haven't tried. Arte mo? Kala mo talagang matakaw ka pa nga sa akin sa ganito? Joke lang, favorite ko. Ng arte mo. Game. Ito na. Kain muna tayo. Kain na, Bago kain question. Bago question. Sige, Nasa parang ito bihira to eh. Ano to? Chicharon bulaklak. First question. Nam before she met Lawrence. Ako kasi before, ano lang eh, parang robot. Kung ano yung kailangan gawin, yun yung gagawin ko. Tulog, gising, kain, work. Bale, paulit-ulit lang yung routine ko. Parang ako nasa box. Siyempre, alam niyo naman kung ano yung nangyari before. So, parang, that time, parang nawalan ako ng purpose in life. Kontento na ako sa ganun. Kung ano yung, meron ako kung ano yung kailangan kong gawin. Parang okay na ako sa ganun. Parang wala akong pakialam sa ibang bagay o kahit ano. Walang kulay yung life ko. Gusto ko nagbigay. Wala pa eh. Bilis-bilis mo naman eh. Sorry. Okay, second question. How did they meet? Saan tayo nag-meet? Sa friend niya, actually. Common friends, pinakalala. Noong una, may friend ko na yung nagkikwento siya na kung ano yung work niya, kung ano ganyan-ganyan. Tapos, hindi niya daw ako kilala. So, doon ako natuwa. Kasi hindi niya ako kilala. So at first, may wine resto sa may Timog. Resto bar siya, pero more on binibenta is wine, gano'n. Natural nakakatawa fun fact, kasi parang usapan is parang 9 p.m. yung usapan na. Parang dumating ako 11 p.m. na. Pero parang may usapan na kami na magkikita kami. Pero kasama Alis lang... tayo dapat. Parang biglang nagkita lang sila ng friends niya. Siguro, judge din ako. Ganun. Kaya sila nagkita-kita, uy, girl, patingin naman. Di ba? Parang... So, siguro dun yung ano. So, yun lang yung fun fact about it. Anong first nung nakita mo ako? First impression ko. Problem. Kasi ano kasi siya eh, hindi naman siya nakikipag-date, di ba? Hindi naman siya nakikipag-date basta-basta, hindi naman siya basta kung kani-kanyo sumasama. So, that time, it was her first time na parang, so awkward siya kasi parang 2 years eh, di ba? Parang 2.5 years, parang, nakikisama siya sa guys, pero parang yung
pakilala na Pero with pakilala. with Yung pakilala kasi na parang... other friends din. Oo, kasi parang yung pakilala is yung parang... Yun na yung time na parang ready na siya to move to a next level, to enter a relationship. So, syempre, that time, parang awkward siya. Parang hindi na siya awkward, pero parang... Hindi ko alam kung Kung paano paano na ako ulit. mag-start ng conversation, yung Kung mga paano ganun. na Parang ulit. na-stuck kasi, parang ako naging high school ulit. Parang bumalik ako sa high school. Yung first meet namin, tahimik lang ako. Kasi nahihiya ako, ang dami nila eh. 8 sila nandun, magkakakilala. Ako lang yung hindi. Wait lang, pag tahimik ka Siyempre. nga, ano nga, ano. Pag tahimik kasi ako type ko, ganun. Pag hindi ako magulo, ganun. Alam ng mga ano yan, ng mga friends kong sila high school yan. Alam nila, shout out. Kila Wow. Jimboy. Yun, kila Gusa. Yan, basta yung mga high school friends ko. Alam nila yan na parang kapag sa inuman, tahimik ako. Ibig sabihin meron akong gusto na isang girl, may crush ako, ganun. Sabi ko, Nagandahan ka sa akin. oo naman. Ang plastic mo. What gave the spark? At first kasi nung nakita ko si Lawrence, tangkad kasi. Ano height mo? 6'2"? Six, oo, mga Tangkad kasi. Siyempre, factor din yun, di ba, pagka matangkad. Nung nakita ko naman siya, parang, sabi ko, pwede. Parang pwede lang. Ganun. Tsaka natuwa ako, ito pa pala. Natuwa ako kasi yung surname niya, same ng surname namin, yung dad ko. Kala ko magkamag-anak kami. Sabi ko, sige nga, tingnan nga natin, baka magpinsan pala kami. Baka malayo kaming magkamag-anak. second cousin, Oo, ganun. baka ganun. Tapos medyo magkamukha pa tayo. Dami nagsasabi. Actually, marami nagsasabi. Di actually yung spark, guys. Parang di namin alam kung kailan eh. Di din namin alam kung kailan nagsimula. Basta kasi Pero dumating siya sa feeling- point na parang gusto mo ng isang tao. Sa akin, sige, ito na lang. Natuwa ako sa kanya. Ano to sobrang depressed ako. Tapos, yung time na sobrang down ako, sobrang depressed ako. Tapos, nagulat ako na nag-message. Pag sad kasi ako, depressed ako, pupunta ako ng Baclaran. Doon lang ako. Parang iiyak ako doon. Nagpe-pray ako, upo lang ako doon. Tapos, nag-message siya sa akin. Sabi niya, nasan Hey, ka? girl. Sabi Ay, mo, man. nasan ako? Tapos nagulat ako na nag-message siya. Sabi ko, nandito ako sa Baclaran. Sabi niya, bakit ka nandiyan? Okay ka lang ba? Hindi kasi Okay nasa ka lang Baclaran ba? siya na parang mga around 2 a.m. Oo, 2 a.m. na. 2 a.m. Kasi 24 hours yung Baclaran. Before COVID yun. Siyempre ako, hindi ako familiar ako sa place na Baclaran. Pero pag sinabi mo Baclaran, is delikado, di ba? Delikado. Matik, Baclaran. Pag sabi mo Baclaran, kaya ako, alam mo agad, shit, delikado dyan. 2 a.m. babae ka, mag-isa ka. Diba parang medyo prone tayo sa ganung ano. Kaya gulat ako na, ba't ka nandyan? Ba't ka mag-isa? Diba? Tapos sabi niya, parang kailangan mo ba ng puntahan kita dyan? So, syempre medyo nahiya ako na pupuntahan mo pa ako. Okay lang naman. Pero syempre, parang kailangan ko rin ng, totoo naman, parang kailangan ko rin naman ng someone na makakausap or ganun. After that, parang lahat ng mga nakakausap ko, nangyayagaw sa akin. Hindi ko na kinausap. Siya na lang. So, okay. Next! Where there Fears na pumasok ulit sa isang ulit relationship. sa isang relationship. Ako muna. Of course. Siguro lahat, ewan ko. Para sa akin, kasi di ba ang tagal kong walang boyfriend ko. Tapos, wala rin naman akong in-entertain. Kasi tinanong ako ng friend ko, sabi, papakilala ko na sa'yo ito. Sabi ko nung time na yun kasi, para sa akin, parang gusto ko ako muna. Well, okay naman ako that time. Move on naman ako. Pero that time lang, parang gusto ko lang na ako muna, gusto ko muna mag-focus sa career, para walang magbabawal, walang, di ba, mga ganon. Sabi nung friend ko, papakilala ko, sabi ko, okay, sige. Kasi baka okay lang, usap-usap, o ganyan. And na-fall. Marupok eh. Sobrang takot ako nun. Takot ako, ang dami ko kasi kinakatakutan talaga. Takot ako maloko. Takot ako na baka hindi mag-work. Saka during those times kasi, parang yun lang yung time na nagkaroon ng time si Janica for herself. Natakot talaga ako nun kasi takot akong masaktan. Ayoko nang masaktan. Parang pagod na ako masaktan. Ayoko na ulit. Pag gamit o niloloko. Kasi ayoko na ng sakit. Ikaw naman. Takot ka? Takot lang ako before na pumasok kasi... Sumugal sa akin. Oo, sumugal sa'yo. Kasi before kasi talaga, nung bago ko siya mag hindi ko naman alam yung past niya. Hindi ko alam bakit ganun siya, bakit ganun kataas yung followers niya. Hindi ko alam. Tapos nagulat ka na lang mga friends mo. Uy, sila na yan.
So gulat ako sa mga ibang friends ko, yung mga asawa nila or girlfriend nila, uy, si ano yan, ganyan. Sila na nagsasabi na parang, oh, ganito yung story niyan, ganyan. Huwag mo lolokohin. Ganyan. Nalaman ko na yung story niya. Baka maiyak ka. Ako, gusto ko naman siya, pero syempre parang nag-aalangan din ako sa sarili ko dun eh. Kasi kung, nung nalaman ko yung story, nag-aalangan ako kung deserve ba niya ako. Dami kasi expectations. Yeah, yung expectation, deserve ba niya ako na parang, Expectations talaga naman. parang for sure marami magme-message, for sure marami magre-react, for sure maraming pangbabash. Re-react ng mga past niya, gano'n. Nakilala rin talaga ako, nakilalang kilala rin ako na meron at merong masasabi. Pero sinabihan ko na siya at first pa lang na ganito yung nangyari. So yun, feeling ko that time, takot ako pumasok sa relationship. Pero ginrab ko rin yung opportunity na parang alam kong mababago ko yung sarili ko para sa kanya. What made you feel na you are finally ready to love again? Actually kasi before ko pa naman siya makilala, okay naman ako nun eh. Ready naman ako to entertain people. Hindi ko naman kino-close yung door ko eh. Dadating at dadating din kung para sa'yo talaga, di ba? So, ayun nga, hindi ko minadali yung healing process. Pusa na lang siya nangyari na okay na. Parang bigla ako nagising na okay na ako. So, bakit hindi? Bakit hindi ako mag-entertain ng iba? How did you take care of Nam when you learned about the story? Siguro, more on mas baliktad. How Nam took care of me when I knew the story. Kasi nga, sabi nga niya kanina na parang bago kasi ako dumating, fully healed na siya eh. Okay na siya, naka-recover na siya. So at that point, ako yung bago sa issue eh. Ako yung may ganito ka palang traumatic experience na medyo malala. Actually malala. So ako yung bago na, ako yung inaalalayan niya during those times na parang ganito yan, ganito yan, ganun yan. Kasi comfort, paano ko siya ko-comfort? Eh nung dumating ako, di man ako dumating in 1 week span, hindi ako dumating in 3 days. Dumating ako sa kanya 2 years after, 2.5 years after. As in, parang 2 months na lang, 3 years na. Ganun ka, ano na. So parang, nung dumating ako, independent na siya. Parang, independent na siya, kaya na niya. So siguro mas baliktad na parang, mas paano niya ako naalagaan dahil dun sa story or sa issue na yun. Kasi hindi ko ma-understand. Wala siya sa world na... Wala ako sa world niya eh. So parang hindi ko ma-understand na parang ganito ba yan? Bakit ganito yung sinasabi ng may mga nag-message sa kanya na... So parang mas baliktad na parang mas paano niya ako na nag-guide during our relationship, yung first relationship natin. Assurance. Grabe ako magbigay ng assurance sa kanya. Kaya parang that time, parang ang sinasabi ko sa sarili, kasi ako yung that time, parang ako yung ano dyan eh, ako yung lost eh. Basta may relationship ako before, tapos may ganyang incident, ako yung na-lost, ako yung medyo wala sa path talaga before. Tapos siya lang yung nakakapagpunta sa akin sa simbahan, so parang medyo na-lost ako sa path, so parang siya yung naging gabay ko talaga to go straight, diba? Ito yung path, ito yung ganyan yung way. Siguro, dun sa nangyari sa Boracay, dun sa boat, syempre, nagagabayan ko siya kasi yun yung traumatic experience niya eh. Diba, yun yung sa beach, diba? Sa gitna ng dagat, may Roro, doon kami sa Roro. Nung umiiyak siya that time, syempre doon ako nagko-comfort sa kanya. Pero yung comforting her about the story na sinasabi, parang mas baliktad, mas siya yung guide ko. Kasi alam niya yung expectations, alam na niya yung mangyayari. Kasi tagal niya eh, 2.5 years. Diba? Parang wala na ako sa position to okay ka lang ba? Naala. Parang, di ba, parang off eh. Parang off naman, bakit mo pa ako tatanungin? Parang bigla, ngayon lang ako dumating, tapos knowing na hindi ko pa alam yung story, yung full story. Diba? Parang siya yung nagsabi lang sa akin, okay. So siya yung nag-guide sa akin, siya yung mas parang nag-ano sa akin na parang mas ganito lang yan, ganito kasi itong nangyari. Next question. Fight and captain. Lagi kami nag-away. Hindi, di naman. Well, sinasabi ng ibang tao na, di ba dapat pagkabago pa lang kayo, honeymoon stage. So, iba kasi sa amin. Sa amin kasi, una pa lang, nag-aaway na talaga. Basta grabe kami nag-aaway. Solid talaga. Umpisa pa lang, nag-aaway na kami. Di ba Feb kami, di ba? Siguro mga April to March yan. Isipin mo 1 month pa lang isang buwan pa lang. Lagi na kami nag-aaway. Di ba pagka nag-aaway, mas nakikilala mo yung tao. Sa amin kasi, ang nangyayari,
sobrang grabing away namin sa umpisa. Tapos habang tumatagal, pawala ng pawala. Wala, tiyatawanan na lang namin. Para sa amin lang naman, na mas okay na makita mo kung paano magalit yung tao. Pero syempre, di mo rin may push yung ibang tao na magalit. Oo. Parang sa amin kasi nangyari. Natural kasi sa Oo, yung una kasi, wala kaming pa-bebe stage eh. Wala kaming bebe stage. Wala nangyaring ganun. Pakitaan agad ng ugali. So at first pa lang, kaya sabi nilang honeymoon stage, hindi nangyari sa amin yun. Pero nangyayari yung honeymoon stage sa amin ngayon. Which is matagal na kami. Kaya kami tumatagal kasi wala namang problema mag-away. Ang pinaka ano dyan is dapat bigyan ng solusyon. communication. Yeah. Kasi kung parehas kayo sumuko, talagang yung away yung mas naghigit kaysa sa inyo, di ba? Kasi parang sinasabi ng ibang tao na parang Kailangan pag sa honeymoon stage. Pero kasi ito yung fact na sinabi ko sa kanya that time. Kasi sinabi niya sa akin yun eh, bakit away tayo ng away, diba? Kakakilala lang natin, diba dapat tweetums pa, sweet pa, honeymoon stage. Sabi ko sa kanya, ano bang mas gusto mo? Kung at first, pinakita ko sa'yo na okay lang ako, hindi ako okay lang sa akin yung ginagawa mo, hindi ako nagagalit, hindi ako mahinis. Pero in the latter part, in a relationship, pag pinakita mo yun, saka ako yung maghiwalay. ugali natin. Pinatagal nyo pa, diba? Parang pinatagal nyo pa, dapat umpisa pa lang pala naghiwalay na kayo. In short, di kami nagpakitang tao eh, kasi syempre sa relationship, diba, sa umpisa talaga. Syempre dapat, ay, baka ayaw niya, nahiya ako. Kami kasi walang ganun eh. Parang, Ayaw mo ba? oo, kaya kami lagi nag-aaway, kami nagkokontrahan kasi may opinion siya, so lagi rin ako may opinion. So para lagi kami nagka-clash talaga. Hanggang magrabe na yung away, hanggang yun na, kasing grabe talaga yung away namin. I mean, kung itong medyo tumagal na, nung nakita na Patagal lang patagal. siyempre nakikita mo yung ugali ko, wala na. Parang hindi ka diba? Parang Kasi alam mo kilala na kilala mo kita eh. Parang umpisa pa lang, nakilala na namin yung isa't isa. Hindi yung makikilala mo yung tao, dulo na. Hindi namin sinasabi na parang okay na Nasa. magalit eh. Na magkagalitan kayo or magkainisan kayo umpisa pa lang. Okay din yung honeymoon stage. Walang problem doon. Baka ganun talaga Sa kayo. amin lang. Di namin sinasabi na baka at first honeymoon stage kasi nagpapakita ang tao kayo. Sa amin kasi ganun yung nangyari na mas naumpisa yung away namin. Tapos sa tumatagal, saka kami hindi nag-aaway, mas nagiging stronger yung bond namin. Mas matatag kami kaysa dati. Kasi diba, baliktad diba? Kaya nga nag-fail ang relationship eh. Kasi at first, diba, makikita mo yun eh, pinapakita na sweet kayo, okay kayo, tapos in the latter part, dun magkakaroon ng, diba, dun magkakaroon may malalaman ka, mayroong ganito siyang ugali, tapos meron kayong may hindi pagkakaunawaan. Wala na, diba, you're stuck with it, diba? So, mag-iulay ka, iyak-iyak ka, malulungkot ka rin. Unlike sa amin nangyari, the first part ng relationship, ganun agad. Isipin nyo isang buwan pa lang, February, March, April. Away agad Yun ang kanyang facing. Which is mas... Sa amin, sa amin, mas gusto namin yun. Kasi ngayon, parang nag-aaway kami, tumatawa na lang kami. Diba? Diba mag-aaway kami ngayon, tapos maya-maya magtitingin na kami. So tawa na lang kami, parang Oo, ganun na yung nangyari. Actually, walang namili ito na partida kasi parang COVID pa nun. Nag-FaceTime lang kami nun. natural lang sa atin, no? Na, Natural lang. Parang kung ayaw mo, Eh, di wag. Oo, ganun. Ganun sa amin. Ano? Next. How many years, months together? Wait lang, Galing bilangin ko. Good question yun Hindi talaga kami nagbibilang masyado. 10. O 10 months na pala. Minsan ano pa eh, nagka-FaceTime kami, di ba? Kaunahan kami kung sino unang makakaalala na ano na, Kala ko 11 na tayo. Nama- July pa lang pala. na monthsary namin. Pero yun lang, 10 months na pala, mag-anip na pala kami. Ano surprise mo sa akin sa anip na? Kotse? Ako lang. Ay, Grabe! Ay, take note pala, fun fact lang. Finalo ko siya ng August 2019. Tapos nag-message na ako sa kanya December 2019. After 4 months. Matagal talaga yung process namin. Eh, tama pala kasi that time, hindi pa rin siya ready noong August, nagkalawang pa. Oo. Tsaka yung August na yun, walang react ka. Like, nag-story siya, nakikita niya yung story ko, tapos nakikita ko rin yung story niya. Pero, Ha? Nakahide sa akin yung story. hindi, yung story ko kasi nun puro kaguguan talaga. Puro inom, puro labas, Ako nakahide sa bar, story mo. puro ganun. Eh siya, story niya, mga baklaran, luto, so parang nahiya naman ako dito. Those times were like, I'm really lost. Lost ako dun. Sobrang lost siya. Hindi ko alam yung right and wrong. Ito talaga tumating ako sa buhay. Thankful ka ba? Sobra. Parang labas sa ilong mo. Tama. Next, last na ba Okay, yan? next. Questions I never asked
Nam. Yeah. So, ako? Kasagot, no? Not yet. Oo. Feeling ko wala kasi lahat talaga Lahat pinag-uusapan namin eh. Lahat. As in, lahat talaga. Kaya ito Every nga, night ba naman kami magka-FaceTime? Baka hindi lang yun kasi kahit nung before pa nag-date kami, lumalabas lang. Sinabi ko na lahat na parang ganito yung nangyari Tsaka sa akin. sobrang open talaga namin. Alam namin lahat sa isa't isa. Alam ng mga tao na alam talaga namin lahat sa isa't isa. As in lahat. As in Hindi naman kahit kailangan dark sabihin. secrets. May nagme-message sa kanya before. Dami talaga nagme-message. O yan, yung ka-date mo. Kasama ko yan last week lang. Ganyan. Ganito yan. Tatawanan na lang kami kasi sinabi ko na sa kanya. Sabi ko, bago tayo mag-start, ganito yung nangyari. Hindi, tsaka pag kami nag-message sa akin, hindi kasi ako talaga ma-reply na tao. So, tsaka mas gusto ko syempre, siya yung kausap ko eh. Bakit ako i-replyan yun? Siya mo yung kinakausap ko. Totoo ba to? Kasi ba't ka agad-agad maniniwala? Paano kung hindi naman pala totoo? Then saka ang maganda lang kasi, sinabi ko na sa kanya. So pag may nag-message sa kanya ng ganun, clarify na lang yan sa akin. O, may nag-message sa akin, ganito sinabi. Ang sabihin ko lang sa kanya, o diba alam mo na yan? Tapos ang usapan. Unlike pag nagpo-portray ka, parang mas mahirap kung may mag-message sa nililigawan mo or malaman ng nililigawan mo na ganito or ganyan ka. Hindi, alam mo kung bakit. Kung bakit mo sinabi sa akin lahat. Bakit? Eh kasi nga, gusto mo ko. Siyempre, ayaw mong masira. Mas okay na, di ba? Tsaka, Kung sa first ayaw mo na, matatanggap mo naman. Kesa yung Oo. ano na, tsaka mo malalaman Mm. sa bagay. So yun nga, kaya thankful ako na dumating si Nam sa Name? Sinong name? Si Nam sa life ko. Kasi marami nagsasabi na inalis ko daw siya sa box na. Which is baliktad. Thankful ako kasi binago ni Nam yung perspective ko sa life and sa love. Tinuruan niya ako paano mag-love ng tama, paano magmahal ng tama. Hindi lang sa relationship namin, kundi sa pamilya din, and especially kay God. Mas pinalapit niya ako kay God. Mas nagkaroon ako ng, kasi before nahiya ako kay God lumapit, na nahiya na ako magdasal, nahiya ako mag-confess and all. Hindi ko akong mistake na parang sobrang niregret ko. That time, yung sinasabi kong super lost ako. So that time, parang siya nagbigay sa akin ng way na parang hindi, lumapit ka kay Lord, lumapit ka kay God. Just pray and everything will be okay. Yun yung term na sinabi niya sa akin na hindi ko parang makakalimutan. Mawala lahat ng fear mo, anxiety mo, depression mo. Just pray. kausapin mo lang. Yeah, just pray. So yun, sobrang thankful lang ako dahil. Yun lang. Yun lang siguro yung yun lang yung outro ko. Joke. Yun siguro yung message ko. Parang vows talaga. Naiyak ka na. Naiyak. Wala na eh. Hindi ko na alam yung outro ko. Parang tinapos ko na eh. Brad ko. Asa yung Nasa yung spotlight. spotlight eh. Just pray and everything will be okay. Okay. No problem. So, ayan. Naiyak na siya. Pinipigilan lang niya yun. Talagang gusto mo. Kasi siya eh, emotional siya eh. So, sa movie Basta may lang. masabi lang siyang Heartfelt. Yeah. Wala lang, kasi mabilis ako matouch. So, ayan. Sana nag-enjoy kayo sa mga pambobola niyo. And sana may natutunan kayo sa mga sinabi namin. Sana may nakuha kayong Lesson. Sana tumatak din sa mind yun, hindi lang sa mind, pati sa heart. Mas maganda tumarget sa heart kaysa sa mind. Wow! Oh, mabagi yun na! Iba ka na ngayon diba? na! Yan talaga ang mga words of wisdom. Nagugulat ako sa'yo ngayon na Talaga. wisdom. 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 Please subscribe to my channel, Lawrence. Laurencia. Para naman dumami, please. Actually, kahit isang video pa lang yun, please subscribe. Tining! Subscribe. Sana dito lumabas. Sana tama yung pagganito. Chanin! And to my Instagram, please. Lawrence. Yeah. See you. Bye. Ayun lang. Bye. God bless. Darling, you